Sa beach. Sa beach kayo sumakay. Ano, nakasabi? Sakay na. Sakay na. Picture na. I-picture mo. Yeah. Sakay na. Wala na na yun. Yes! Oh, picture. 1, 2, 3. Smile! Yes! Hindi pa nakaka-ready, nasa likod. Akin na dalhin ko dito para sila naman. Yes. Yes. Oh, say cheese! Yes. Hi! Are you happy? Yes! Ito ako sa likod pa. Kita na! Kita Hindi na. pa, oh, Okay yeah. na. Very good. Okay, thank you. So, saan tayo ngayon pupunta ulit, sir? Sa the beach. Sakay tayo sa beach. Yes, sakay tayo sa beach. Bukas pwede tayo mag-ano. Ano ba nagsabi nun? Sakay tayo sa Banana beach. boat! Gusto niyo mag-banana boat? Boat banana. Yes! Banana na lang muna. Nakano yung boat banana. This is Miranda. Sir, anong masasabi mo sa pagpunta dito? Yes! Excited ako kasi May banana. Kasi may banana boat! Sabi, mamaya. sabi ni Kuya, may banana. Taga saan si Kuya? Taga ka daw, Kuya? Cavite, dyan lang sa Saan sa Saan sa Cavite? Tansa. Pero Tansa. 31 years ako na rito. Ah. Galing akong galing akong Masbate. Anong bakasyon kayo dito, kuya? Galing akong Canada. Wow! Saan sa From Canada. Sa Vancouver. Vancouver. Saan ka nakastay dito, kuya? Diyan lang sa Tansa sa bahay namin. Hindi ngayon dito. Dito sa may tsaka ano ba yun? 5 days kami dyan eh. Ano ba yun? Kasama mo 5 days. pa dito? Asawa ko lang is. So, diba? Nasa gitna tayo ng ano. Pero, Ang laki naman doon, may kanya-kanya na sa Sa Canada? merienda. Ay, ano? merienda. Anong trabaho ng Canada, Kuya? Machine operator sa pharmaceutical. Okay. Hello? Kaya mayaman na yun. Alam mo mayaman doon. Katrabaho rin doon. Babalik ba kayo, kuya? Sa 24. Dito? Pag uwi ko dito, dollar naman. Try mo naman dun yung aming opisina. Yes! Ano ba? Sino lang? Lifestyle Oh. Asia Canada. Pacific, Canada. Ay, lifestyle Asia Pacific. Lifestyles Canada. Hindi mo yung insurance yun, di ba? Hindi. Kasi ang Food insurance ko lang. supplement. Canada, Intra. Oo! Alam niyo yung Yeah. doon na sila. Okay, thank you, Kuya. Ako naman sa bike sa. Oh, let's go! Sir, thank you! Let's go! Hindi, magtatambay lang. Mamaya na tayo mag-ano. Ayan, so, di ba? Pumunta lang sila dito, may nakilala kami, nakasabay lang namin doon sa ano, sa e-bike, e-trike, or ano man yun. So, yun, kinikwentan nila, kinakausap nila about sa lifestyle business. Di ba? So, napakaganda. Oh. Napakamahal naman. $50 na. $50 na. $50 makabili na kayo $50. Kuya, yung sakit naman natin ay hindi. Sa kidney ba ito na? Lahat actually lang yung problema namin. Ba, baka madaling to likod ko. Sakit eh. Tama ako sa spine eh. Sa surgery ako sa spine daw, pagbalik ko. Alam mo, inom ka niyan. Tapos Inom ka- other products pa. Yung Nutria. Maganda ito, cardio, nutria. Yes. Huwag nila ito na kuya. 58 na 58. Tatakot si Kuya sa aking camera.
Di ba, Ma'am Sene? Yes! Hindi mo nakuha number niya. Ganda. Saan na sila? Ah, yun, nagpipicture na sila. Tara, tara, tara. Nandun na pala sila. Nandun na yung mga kasama natin. Nagpipicture. Ganda mamaya pag night swimming. Oo, no? Ba, night swimming kaya rito? Ay, doon tayo sa may heart. Red flag. So, ito yung mga about dun sa ano, no? Yung kung hanggang saan lang pwede, no? Yan. Kung hanggang saan pwede lumangoy. Pumuti ka na. Iitim na ako nun. So, grabe. Anong oras na ba? Alas 4. Sobrang init. Alas 4 na, pero sobrang init. Grabe. Ay, oh. Kanyon ba yan? Yung mga kasama natin doon sila. Ayun, no? Ayun sila. So, yung mga naliligo. Ayos, no? Okay. Alright. Picturean ko daw muna siya doon sa kanyon. So, guys, kita tayo sa susunod na video. Ikot ko muna kayo. Tararararan. Nahilo ka. Makinig kayo. Ayan eh. Ikakat ko na lang yan mamaya para hindi makita yung ano. Okay. Okay. Ready? 1, 2, 3. Are you ready? Yes! Build your assets and Be free! Hindi, ikakat ko na lang ito mamaya bago ko ilagay doon. Are you ready? Yes! Build your assets and Be free! 9 lang po, 9. Sakay na! 9 lang daw, 9. na ba tayo? 9 lang. 9 lang po muna po. 9 lang daw muna. Ilan na tayo? Kulang pas na. Ako lang. Ako lang maliit ako, maliit. Oh. Ay po, isa po. Isa pa daw, isa pa. Ay, isa pa. Isa pa. Ayan daw yung isa. Bye. May na? Pandinig ko sa... Saan po to, sir? Wow! May na! May na! Tondo namin. May na building. Hari ng mga diskyo? Ah, jet ski. So, balik tayo dun sa ano natin. Balik tayo dun sa room natin. No? Kasi may ano pa tayo, workshop. Skills workshop. Hi, ma'am. Pag-unoy tayo dito, gugulatin natin sila. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning. Wow! Alright! Tao po ako! May tao ba dyan? Hanap. Tao po ako! May tao ba dyan? Hi! Mamaya. Maya. Magugulat tayo. Maya. Magugulat tayo. Hi! Magugulat sila. Tingnan natin kung sino magugulatin dito. Sino magugulatin dito. So yun. Pupunta lang tayo sa ano. Ay sus, ano yun? Kailan na kayo dyan? Sakay na.
Sa hotel tayo? Good evening po. Good evening. Good evening. So, ating piloto, si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? Albert po. Anong kaso? So, si Kuya Albert, ang ating piloto. Okay, alright. Na may kaso. Gutom na ba kayo? Gutom na. Ano nang naiisip? Tama yan. So, kakain na tayo, kakain na. So, bye-bye. So, yun, dinner na. It's time for dinner. Ano eh? Yan, so, mag-dinner na tayo, guys. Complete na? Ay, wala pa tayong crispy pata. Oh, meron tayong So, crispy pata. dinner at Pico de Loro Restaurant. So, Ayan ang crispy pata. si Nongka, syempre, from Iloilo, at saka ang kanyang wife, si Ma'am Paz, and then si Sir Jaime, and then yung wife niya din, and then si Sir Lawrence, at saka yung wife niya, Ma'am Zeni, Ma'am Ragudo, tsaka si Ate Raquel, si Upline Minda, Upline Javi, si Angie, tsaka si Ma'am Bali doon at saka dito. Ma'am Gladys, tsaka si Honey, syempre, at ako. Oh my goodness.